Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang kapayapaan. At sumaiyo rin. Tayo po ay inaanyayahan sa ating mga pagbasa na tingnan ang ating mga puso. Tingnan kung meron bang kapanatagan, merong pagtitiwala sa Diyos. Kasi kung merong pagtitiwala sa Diyos, wala tayong ikakakaba. Wala tayong ikababahala sa mga nangyayaring unos, sa mga nangyayaring paghampas ng malalaking alon sa ating buhay. Kaya mga kapatid, alalahanin natin ang ating mga kasalanan, ang ating mga pagkukulang, upang tayo maging karapat dapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Malabirhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan, at patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Thank you.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kami naway magkaroon ng pitagan at pagmamahal para aming magawang sambahin ang ngalan mo, sapagkat sa mga pinatatag sa iyong pag-ibig, ikaw ay walang pinababayaang masadlak sa ligali. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Job. Sa gitna nag-aalimpuyong bagyo, ganito ang sinabi ng Diyos kay Job. Sino ang umarang sa agos ng dagat, nang mula sa kalaliman ito'y sumambulat? Ang dagat ay tinakpan ko ng makapal na ulap, kaya ang karimlan do'y lumaganap. Ang tubig ay aking nilagyan ng hangganan upang ito'y manatili sa likod ng mga harang. Sinabi kong sila'y hanggang doon na lang. Huwag nang lalampas ang along naglalakihan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mayroong naglayag na lulan ng barko sa hangad maglakbay. Ang tanging layunin kaya naglalayag upang mangalakal. Nasaksihan nila ang kapangyarihan ng Panginoong Diyos, ang kahanga-hangang ginawa ng poon na hindi matarok. Nang siya'y magutos, nagngalit ang dagat, hangin ay lumakas, lumaki ang alon na kung pagmamasdan ay pagkataas. Ang sasakyan nila halos ay ipukol mula sa ibaba. Kapag naitaas, ang sasakyan ito'y babagsak na bigla, dahil sa panganib, ang pag-asa nila ay halos mawala. Nang nababagabag sa Panginoong Diyos, sila ay tumawag. Dininig nga sila at sa kahirapan sila'y iniligtas. Ang bagyong malakas, pinayapan niya't kanyang pinatigil. Pati mga alon na naglalakihan ay tumahimik din. Nang tumahimik na, sila ay natuwa, naghari ang galak, at sinapit nila yung pakay nila sa ibayong dagat. Kaya't dapat namang sa Panginoong Diyos ay magpasalamat dahil sa pag-ibig at kahanga-hanga niyang pagliligtas.
Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ang pag-ibig ni Kristo ang nag-uudyok sa akin. Ngayong malaman kong siya'y namatay para sa lahat, at dahil diyan, ang lahat ay maibibilang ng patay. Namatay siya para sa lahat upang ang mga nabubuhay ngayon ay huwag nang mabuhay para sa sarili, kundi para kay Kristo na namatay at muling nabuhay para sa kanila. Kaya ngayon, ang pagtingin namin kanino man ay hindi nabatay sa sukatan ng tao. Nung una'y gayon ang aming pagkakilala kay Kristo, ngunit ngayon hindi na. Kaya't ang sinumang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung araw na iyon, habang gumagabi, ay sinabi ni Jesus sa kanyang mga alaga, "Tumawid tayo sa ibayo." Kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sa bangkang kilalunan ni Jesus upang itawid siya. May kasabay pa silang ibang mga bangka. Dumating ang malakas na unos. Hinampas ng malalaking alon ang bangka. Anupat halos mapuno ito ng tubig. Si Jesus naman nakahilig sa unan, sa may hulinan ng bangka at natutulog. Ginising siya ng mga alagad, "Guro," anila, Di ba ninyo alintala? Lulubog na tayo." Bumangon si Jesus at iniutos sa hangin, "Tigil." At sinabi sa dagat, "Tumahimik ka." Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang dagat. Pagkatapos sinabi niya sa mga alagad, "Bakit kayo natatakot? Wala pa ba kayong pananalig?" Sinidlan sila ng matinding takot at panggilalas. At sinabi sa isa't isa, "Sino nga kaya ito? At sinusunod maging ng hangin at ng dagat." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Napakaganda po ng dalawa nating pagbasa. Kasi para bagang binasa niya yung puso natin at naisulat dito sa ating mga pagbasa. Ang unay sa ating unang pagbasa mula sa aklat ni Job o ni Job. Magandang tingnan yung kabuuan ng pagbasa. Kasi kung binasa lang natin yung parang walang masyadong dating. Siguro in a summary form, sasabihin natin yung unang dalawang chapters nung aklat ni Job, nag-uusap si Satanas at takang Panginoon. Sinasabi ng Panginoon, "Tingnan mo yung alagad kong si Job. Napakabait na tao.
Ang sinabi ng Satanas, sabi niya, mabait lang yan kasi marami siyang pagpapala. Ang sabi ng Panginoon, sige, tanggalin mo. Tinanggal lahat. At yung pagkatanggal, hindi siya yung sunod-sunod yung pagtanggal. Natanggal yung kanyang livestock, yung kanyang mga anak, nagkandamatayan. Yung sunod-sunod. Pati yung katawan niya, puno ng sugat. Kaya pagdating sa third chapter, ito na yung umaangal na si Job. Sabi niya, isinusumpa kong araw na pinanganak ako. Tapos, itong tatlong kaibigan niya, sinabi, meron kang ginawang kasalanan sa Panginoon. Dapat tanggapin mo yun. Tapos, magbalik loob ka sa Diyos. Ihingi mo yan ang tawad, tapos magbalik loob ka sa Diyos. Yun yung chapter 3. Simula chapter 3 hanggang chapter 31. Ito po yung litanya. Sinasabi niya, wala siyang pagkakasala sa Panginoon. Tapos sinasabi niya dito, pinabubulaanan niya lahat ng sinabi ng kaibigan niya. Pangatlo, sinabi niya, hinahamon niya ang Diyos. Kaya ang nangyari, 28 chapters yun ha, 28 chapters ng umaangal. Sa mga biblical scholars, tinitingnan yung haba na yan. So makikita natin, dito sa libro, sa aklat ni Job, talagang mabigat ang kanyang mga complaint. Ika nga, pwede natin i-document 28 pages. Pagkatapos ng kanyang angal, meron pang isang propeta na nagsalita, si Elihu. At pinatutunayan niya yung sinabi ng kaibigan niya. Natutuo yung sinabi. Another 5 chapters po yun. Yung binasa po natin, yun yung tugon ngayon ng Diyos kay Job. Sino ba, ang sabi niya doon, sino bang humarang ng tubig ng malakas? Sino bang nagligtas sa'yo? Kung titingnan natin, from chapter 38 hanggang 42, 4 chapters na lang, yan yung tugon ng Diyos. Pagdating sa last chapter, pinanumbalik ng Diyos lahat ng biyaya niya at lampas-lampas pa. Kaya makikita natin, kung lalagumin natin yung aklat ni Job, mas mabigat at mas marami ang kanyang angal. Kung titingnan po natin, fast forward tayo sa gospel. Yung mga disipulo niya na matagal na niyang kasama, nakita at namalas yung hiwaga na kanyang ginawa, yung kanyang makapangyarihan na salita, yung kanyang mga milagrong ginawa. Hindi pa rin, parang balisang-balisa yung kanilang puso, umaangal. Parang sinasabi, bakit tutulog-tulog yan si Jesus? Hindi ba niya alam mamamatay na tayo? Kaya makikita natin dito, parang ganun din ang pakiramdam ng mga disipulo ni Jesus sa kabila ng hiwaga na kanilang namalas, sa kabila ng kasama nila ang Panginoon. Parang sasabihin natin yung salita ngayon, they're in the same boat, pero sila'y natatakot. At anong ginawa ni Jesus? Pinatigil ang hangin, pinatahimik ang dagat. Ang sa akin, parang kung titingnan natin si Jesus, yung contrast niya, yung pagkabalisa ng kanyang mga disipulo, at si Jesus, himbing na himbing ang tulog. Hindi sa tatamad-tamad si Jesus, pero panatag ang loob niya sa kanyang Ama. At para sa akin, malaking pagkakaiba yon. Panatag.
ang loob ni Jesus at puno ng pagtitiwala. Si Job, okay lang siya nung pinagpapala siya. Nung inalis yung pagpapala, parang nawala din yung pagtitiwala sa Diyos. Ngayon, punta ngayon tayo sa ating kinalalagyan ngayon. Lampas isang taon na po itong pandemya. Lahat ng klaseng dasal, dinasal na po natin. Lahat ng klaseng pagtulong, ginawa na natin. Lahat ng klaseng personal na krisis, parang pinagdadaanan na natin. At para bagang wala pang katapusan tayong nakikita. Oo, totoo, nandyan na po ang vaccine, pero parang hindi mapang-abot yung nangangailangan at saka yung mga yung pagdating po ng vaccine. Tapos marinig pa natin iba't ibang klaseng variant. Nandyan yung UK variant, nandyan yung South African variant. Ngayon, meron na naman bago, Delta variant. Na para sa akin, parang nakakabahala. Pero yung nga tinatanong natin, tayo ba ay parang yung mga disipulo? Tayo ba ay parang si Job? Balisang-balisa? O tayo ba ay tulad ni Jesus? Puno ng pagtitiwala sa kanyang Ama. Kalmadong kalmado. Pwede pang humimbing sa tulog. Siguro isang parang personal na tanong sa sarili natin, tayo ba ay nakakatulog sa gabi? Iniisip po natin ang lahat ng ito. Himbing na himbing ba ang inyong tulog sa gabi? Hindi dahil sa wala kayong pake. Pero alam natin, tayo ay nagtitiwala sa Diyos Ama. At para sa akin, parang wake up call po ito sa atin. Na tunay na magtiwala sa Diyos. Kasi siya naman talaga yung katiwa-tiwala. Siya naman talaga yung hindi nagbabago yung pagtrato sa atin. Yung pagmamahal sa atin. Sa pagdiriwang po na ito, ipagdasal po natin na lumalim ang ating pagtitiwala sa Diyos. Kasi kung malalim ang pagtitiwala natin sa Diyos, tulad ni Kristo, magiging panatag din tayo sa lahat ng nangyayari. Panatag po yung kalooban natin sa mga unos, sa paghampas po ng malalaking alon, magiging panatag ang ating kalooban. Kasi pwede nating sabihin, tayo ay nasa palad ng Diyos. At dahil tayo ay nasa palad ng Diyos, walang masamang pwedeng mangyari sa atin. Meron tayong pwedeng pagsubok, meron tayong mga hamon at pasakit, pero ang lahat ng iyan, sa bandang huli, it will only make us a better person, a more trusting person. A person that is disciplined. A person that is ready to face the challenges of life. Hindi tayo napaparisa, hindi tayo natataranta. Pero kalmadong-kalmadong hinaharap ang mga hamon sa buhay. Aaminin ko po sa inyo, kahit ako po, kailangan ng maraming pagpapalalim ng pananampalataya, ng pagtitiwala sa Diyos. Kasi ito pong nangyayari na ito, talagang nakakabalisa. Pero yan din po ang aking panalangin para sa aking sarili, na lumalim ang aking pananampalataya sa Diyos, ang aking pagtitiwala sa Diyos. At kung malalim po yan, magiging panatag ang ating loob sa Panginoon at sa Kanyang plano para sa atin.
Magsitayo po tayo at ipahit po natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroonan ng mga yumao, na may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Dumulog tayo sa ating Ama na patuloy na suma sa atin at gumagabay sa ating pagtahak sa landasin ng ating mga buhay. Taimtim tayong manalangin, Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Patuloy nawang tumugon ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, at mga relihiyoso sa tawag ng Diyos. Maging halimbawa nawa sila sa mga kabataan na nagnanais sumunod sa yapak ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Tugunan nawa ng mga namumuno sa pamahalaan ang mga pangangailangan ng mga mamamayan, lalo na ang mga nawalan ng trabaho dahil sa pandemya at iba pang lubos na naapektuhan ng COVID-19. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Patuloy nawang manalig ang buong sambayanan ng Diyos sa gitna ng mga kanya-kanyang pagsubok na ating pinagdaraanan. Hilumin nawa ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng pagbabahaginan at pagmamahal sa bawat isa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Makatagpo nawa ng lakas kay Kristo at pag-asa ang mga nagdadalamhati, mga dukha, mga may sakit at may kapansanan, at iba pang mga nagdurusa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Si Kristo nawa ang maging kalinga ng mga kapatid nating nagdadalamhati dahil sa pagpanaw ng kanilang mahal sa buhay. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa katahimikan ng ating mga puso, idulog natin sa Diyos ang ating mga pansariling kahilingan. Mapagmahal naming Ama, pakinggan mo ang aming pagsusumamo. Patatagin mo nawa ang aming pananalig upang makapamuhay kaming may payapang puso at kalooban habang tinatahak namin ang landasin patungo sa iyo. Alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Thank you.
Manalangin kayo, mga kapatid, upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming paghahain ng papuri sa iyong kabutihan sa amin. Sa dulot nawa nitong kadalisayan, kami naway makapag-alay ng iyong kinalulugdan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Nasa iyo ang aming buhay, pagkilos at pag-iral. Sa pamumuhay namin araw-araw, tinatamasa namin ang iyong pagmamahal. Sa pag-ibig mong ipinunla sa sangkatauhan, ang Espiritu Santo ay unang aning bigay ng anak mong naglagak sa amin ng katiyakang nakalaang mabuhay kami sa piling mo kailanman. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatin kanya. Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggan tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Thank you.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang daganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, at ako ang inyong aba at makasalanang lingkod at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose na kanyang kabiyak ng puso, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubili naman nakakagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Hiniling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan.
Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumayo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Mga kapatid, ito ang Kordero ng Diyos. Ito si Jesus na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayong inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Panalangin para sa espiritual na pakikidabang. Panginoong Jesus, ako ay naniniwala na Ikaw ay nasa kabanal-banalang sakramento. Iniibig kita ng higit sa lahat at ninanasa kong tanggapin ka sa aking kaluluwa sapagkat sa mga sandaling ito, hindi kita matatanggap sa sakramento. Tumuloy ka sa espiritu ng aking puso. Niyayakap kita na para bagang naririto ka na at inaalay ko ng buong buo ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang mawalay ako sa iyo. Amen. Thank you.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nakinabang sa katawan at dugo ng iyong anak ay sumasamo sa iyong habag upang ang aming taimtim na ginanap ay maging pagtanggap namin sa tiyak mong pagliligtas. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna po para sa ilang announcements. Una pong announcement, ang Roman Catholic Bishop of Novaliches Educational System or Education System ay tumatanggap na para sa mga nais mag-enroll sa kindergarten, grade 1 hanggang grade 12. Para sa mga ibang katanungan, maaaring bumisita sa kanilang social media account na ano ba yung ampersand ba yun? O yung A? At RCBNES 2002 o tumawag sa 8281-4848. Madali pong tandaan. 8281-4848. Ikalawa po, ang Social Communications Ministry ng ating parokya ay naghahanap ng mga karagdagang volunteers para sa online mass operators, writers, photographers, graphic designers, and web developers. Lumapit lang po sa opisina kung ninanais po ng impormasyon at nais pong magkaroon ng katugunan ang inyong mga tanong. Dahil nga po nagbukas na po ang Jubilee Door dito sa katedral, ay ito po, ang katedral po ay pilgrimage site. At meron po tayong mga konting exhibit. Parang pinagdiriwang po ang pagdating ng Kristyanismo 500 years ago. Kaya magpunta na lang po sa baba, sa crypt, at doon po makikita po yung exhibit po. At kahit dyan po sa tabi, makikita nyo rin po yung iba't ibang pagpapaliwanag kung ano nga ba itong Porta Santa. Ika-apat, ang Shepherd's Garden of Resurrection, yung Columbari po, ay may nanalabi na lang pong 137 na units. Sana po ay, kung gusto nyo pong magpareserba, maganda po dito, malapit lang po, tapos pangalawa, lagi po siyang nadadasalan. Huli po, o second to the last, bukas po tuwing Tuesday hanggang Sunday, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, ang Shepherd's Souvenir Shop, dyan po sa may bandang kaliwa po. Ngayon din po ay Father's Day, kaya hinihiling ko po ang lahat ng mga tatay po tumayo. Tatayo lang po, hindi na po kayo pupunta dito sa harap. Tayo na lang po. Tapos, ituon nyo na lang po, yung mga nakaupo po, ituon nyo po yung inyong mga kamay. Kung kasama nyo po yung tatay nyo, ituon nyo po yung kamay sa kanila at sabay-sabay po natin silang ipagdadasal. God our Father, in your wisdom and love, you made all things. Bless these men, that they may be strengthened as Christian fathers. Let the example of their faith and love shine forth. Grant that we, their sons and daughters, may always honor them with a spirit of profound respect. Grant this through Christ our Lord. Amen. Palakpakan po natin lahat ng mga tatay. Sa ating pagdiriwang po ngayon, parang kinamumuhian yung umaangal. Hindi naman po. Kailangan din po natin ma-express yan kung anong nasa sa loob natin. Pero huwag sana tayong manatili doon. Pwede nating express yan, pagpapahayag ng nilalaman ng ating kalooban, pero hindi po tayo titigil sa pagtitiwala sa Diyos. At sa aking palagay, yun po ang paanyaya at hamon
ng ating pananampalataya. Magtiwala sa Diyos para maging panatag ang ating kalooban kahit anumang unos ang ating pagdadaanan. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Magsiko kayo habang iginagawad ang pagbabasbas. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagahan ang kanyang karunungan nagdudulot ng kaligtasang walang hanggan. Amen. Gawaran nawa niya ng katatagan ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong nagsisikap gumawa ng kabutihan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Patnubayan nawa ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya upang ang inyong taluntunin ng landas ng pag-ibig at kapayapaan na walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang pag-ibig upang ang Diyos ay mahalin at paglingkuran. Salamat sa Diyos.